Magandang araw po mga kaibigan. Alam po namin nabitin kayo sa huling Q&A namin kaya ngayon araw Sasagutin namin lahat ng mga katanungan nyo about sa relationship namin. at kung paano nag-start ang love story namin. Okay, unang tanong, paano tayo nagkakilala? Bali, ng 2009, missionary ako sa simbahan namin. Yung assignment ko is sa Pilipinas. Yung unang area ko is sa Pandacan, Manila, tapos sa Laguna, and yung pangatlo, pumunta ako sa Pasay City. And sakto, sa Pasay City ako nag-work noon as a full-time nanny. Oo, siya yung isang yaya ng miyembro sa simbahan namin. Siguro mga May 2011 yan, after ilang buwan, naging member din si Jess. Pero, ano ako noon missionary. So, wala akong balak mangligaw sa kanya. Bawal sa amin, di ba? And talagang bawal ka manligaw noon kasi may boyfriend Oo, ako may noon. boyfriend siya. And so, yun, wala akong interest sa kanya. Friend ko lang siya. As in, close kami pero friends lang. And September 2011, bumalik ako sa US. And then, well, nasa US ka na nun, pero we still Yeah, nagma-message. nagma-message pa rin tayo. Pero as a missionary, and remember, na kamusta ang church, ganyan. Until, syempre, naging parang open din ako sa'yo na sinasabi ko lagi anong nangyari, na-update kita. Until one time, nabanggit ko lang na, Medyo hindi okay. hindi okay, tagilid tayo ngayon sa relationship, sabi ko. Naalala ko, Pasko yun eh. Pero hindi ko alam na ikaw pala, ngiti-ngiti ka doon. hindi naman sa ngiti-ngiti. Sabi ko lang na, ay sorry, na malungkot ka. Pero hahanap ka din ng tama para sa'yo. Ganyan, sabi mo. Nalala ko pa, sabi mo, hindi worth it na umiyak kasi dapat yung lalaki alam niya na kung ano yung worth mo. Yung Tama. mga linyahan. And ito naman, sinasabi niya malamig ang Pasko ko. Ganyan. Di ba? So, nag-break sila. Nag-message siya ulit. Sinabi ko lang, kamusta na? Anong ginagawa mo? Bumalik ka ba ng trabaho? Ganito, ganyan. Kasi nagbakasyon siya sa Pasko, New Year's. So, bumalik siya sa trabaho niya. Tapos, nagpapalitan lang kami ng mga message, di ba? Buong January yan. January. So, nag-break sila end of December, tapos buong January. So, yan, wala na yan. Task na yan. So, sinabi ko sa kanya, baka pwede tayo mag-video call, di ba? Naalala ko sa unang video call niyan, ang haba ng usap namin. Siguro, Umabot tayo ng mga ilang 2 oras hours. hanggang madaling araw sa amin, di ba? Tapos, naalala ko at the end of the call, sigurado na ako sa kanya. Sinabi ko, grabe, ito yung gusto kong babae. Sa kanya na lahat ng hinahanap ko. Ganyan kabilis. Kabilis. Sabi ko, sa kanya lahat ng hinahanap ko sa isang babae. So, sinut ko yung shot ko. Sinabi ko, Jess, gusto ko lang sabihin sa'yo na gusto kita. Agad-agad? Oo, agad-agad. Parang sinagot mo na din yung number 2 ha. Ano Sinabi yan? dito, sino daw yung unang number mo. Siya, huli. Huli ako. Pero okay sinagot yun, ko no, for naman sure. yung sinabi mo na, kasi parang ganda ng loob ko, napapalagay na din yung loob ko. So sinabi ko din, I remember sinabi ko din na, yeah, I think, gusto As din kita. kunwari ka pa, ngiti-ngiti siya the whole time. And sinabi niya, gusto din kita. Ang bait mo, maraming salamat. Doon nag-start yung talagang matibay na relationship namin. Until one time, sinurprise mo ako, sabi mo, I think, gusto kitang i-visit, sabi mo. Pero, I think around mga February. February yan kasi sinabi ko, gusto ko mag-visit pero magtrabaho muna ako. Mag-iipon muna ako. Kasi wala talaga akong pera noon. Kasi kakabalik mo lang ng mission So, nagtrabaho ako ng 2 buwan. Tapos, umuwi ako sa Pilipinas mga end of March, di ba? End of March. Ano ang reaction mo sa isa't isa nung unang pagkikita nyo as couple? Unang reaction mo? Ano nga? Unang reaction. So, nung susundin kita sa airport, nagpasama ako kay Tita Arlene. Kasi, parang hindi ko pa kabisado yung airport. First time ko na magsundo. Dati na ako Kinakabahan ka, di ba? Dati na ako nagsusundo sa airport kasi nga mga OFW sila mama nun, mga tita ko. So, tama. nagsusundo. Pero yung magsusundo ng Ikaw. boyfriend, first time ko yan. So, Kinakabahan. parang kinakabahan. So, sinama ko si tita. Sabi ko, tita, dito tag-isa tayo dyan ka sa kabilang exit. Dito ko sa kabilang Super exit. late yung flight ko. 2 exit lang yan. Bago ka sumakay ng plane, dinescribe mo yung sarili mo. Sabi ko, naka-jacket ako, naka-puting t-shirt. Tapos, naka-hat ba ako noon? Hindi mo sinabing pero nasabi mo naka-black hoodie ka. And then, sabi ko kasi, sinong missionary si Jake, wala siyang Balbas, bigote, wala siyang full na balbas at bigote.
So, nagustuhan ko siya. Sabi ko, sige, wag mong i-shave yan. Yan yung palatandaan ko sa'yo. So, akala ko, ako siya yung nakita ko. Ano yung hinahanap niya? Yung naka-hoodie na may balbas. Malabo pala yung mata ko. Sabi ko, Kuya Guard, andun yung susunduin ko. Pwede na ba akong pumasok? Sabi niya, okay, sige. So, pinapasok niya ako. Excited na ako. Palapit ako niya. Wow. Iba. Mali. Hindi ako. ibang afam pala yun. So, Ano sabi ko, ba yan? okay, nandito na ako sa loob. Lalabas pa ba kaya? Hindi na nila ako papasukin. So, nag-antay na ako doon. 4 hours ako doon, hindi siya lumabas. Super late kasi yung flight namin. Hindi ko alam kung anong ginawa niya. Nakita ko nang naglan yung plane niya, pero bakit wala pa rin siya? Hindi niya alam, nagpapagwapo pala ako sa CR. Tapos ang haba pala ng pila sa customs. 'Di ba? Mga 2 hours ako sa loob. Nag-retouch ako ng makeup ko. Wala na, pawis na ako. Back and forth ako sa dalawang exit. Sabi ko pa kay tita. Sabi ko, diyan ka sa kabila, baka dumaan dyan. Ganito yung mukha niya. Hindi ka din alam ni tita, hindi ka pa niya nakikita. Hindi So, niya ako kilala. parang pinipicture lang niya yung pinakita kong picture mo. And sabi ko, oh, okay, ito na. Sabi ko, hindi siya umuwi. Sabi ko kasi. Kala niya nilaloko ko siguro. Akala ko, Grabe ka hindi siya naman. sumakay ng aeroplaza. Tara na tita, uwi na tayo. 1 minute, sabi ko, pag wala pa yan, uwi na tayo. As soon as pagbaba ko ng cellphone, Nagtalikod kong ka. ganun. Parang slow motion. Aba, slow motion. Slow mo na. Ando doon ako. Nasa likod Tama. ko siya. Ang bilis ng takbo niya sa akin. Super. Alam mo yung, siyempre, yung excitement ko and yung kaba ko, yung inis ko na mag-antay ng 4 hours na nakatayo doon, pabalik-balik, lakad-lakad, nawala bigla. So, naalala ko yung first meeting natin as a couple is, wala lang, parang komportable na kami sa Super isa't isa. comfortable. Nag-bus kami, di ba? Ay, oo, kasi sabi ko kay Jake noon, na hindi pwedeng hindi kita dalhin sa Pangasinan. Tama. Siyempre, Kasi- gusto ko makilala yung family niya, kung saan siya lumaki. And sabi ko na, nakilala mo ako as a city Jessie. Gusto ko makilala mo din ako as a probinsya Jessie. Oo, At yung syempre kung probinsya saan girl. ako lumaki, anong ugali ko, yung totoong ugali ko pag nasa probinsya lang At ako. kasama niya yung family niya, ganyan. Tapos, dumating tayo sa Pangasinan, mga umaga na. Nag-breakfast tayo. Naalala ko, pagbaba mo ng tricycle, lahat sila Nakatago. nagtago. Nahihiya sila sa akin kasi baka hindi nila alam na nagtatagalog ako. Hindi nila alam, hindi ko sinabi na nagtatagalog ka. So, naalala mo nung as soon as sinabi Lumapit mo ako. kay tatay, Oo, nagmanaw po. sabi mo, ano po, ako po pala si Jake. Sabi ko, sabi, ha? Ano daw? Oo. Tagalog ba yun? Tagalog pala And ako. unti-unti silang naglabasan na parang normal lang na kinausap ka nila. Mabait yung family niya sa akin, super. And then during that, na pag-visit mo yon, nagstay ka ng 3 weeks, 3 diba? weeks. Oo. 3 weeks ka nag Saglit lang ako, pero yung balak ko sa 3 weeks na yan, may dala akong singsing. Diba? Hindi ko alam yun. Hindi niya alam na may dala akong Hindi ko alam singsing. na, imagine mo parang kaka-start pa lang namin na maging seryoso sa usapan. Hindi, wala akong alam na may balak pala siyang mag-propose Ang bilis. sa first. Kasi sigurado ako, pero sinabi ko, okay, once makilala ko yung family niya and makilala ko siya in person, yun, kung talagang ito siya para sa akin, gusto kong bilisan yung process ng Ayaw visa. niya mag-antay. Kaya ayaw ko mag-antay. Kaya may dala akong singsing. And hinahanap ko lang yung tamang panahon para mag-propose. So, pumunta tayong Baguio. Saan pa tayo pumunta? Pumunta tayo ng Isabela. Pero parang, Oo nga. totoo, parang may feeling na ako na mag-propose ka nun. So, every time lalabas tayo, paayos ako ng ayos. Diba? Magpaganda. Si ate, kala mo kumakamake up Pumunta ka ng tayong umaga. Mines View, pumunta tayong Pumunta tayong Baguio. Burnham Park, lahat ng mga tourist. And talagang nasa bulsa ko yung singsing, The di whole ba? time nag-aabang ako, wala. Wala. Tapos, ano na lang, Kasi ang daming tao, pang inis. last few days na lang ng travel mo, Pauwi na ako. sabi ko, baka wala siyang balak mag-propose. Siguro may nakita siyang ayaw sa akin. Hindi. Kasi dinala ko siya sa probinsya. Siyempre, pinakita ko talaga kung ano yung ako. Wala akong tinago, wala akong nilito. And nagustuhan ko lahat. So yun, kinakabahan ako, oh my gosh, 5 araw na lang, uuwi na siya, babalik na siya ng US. So walang, parang nadismay ako, walang proposal. So nung nasa Pangasinan kami ulit, wala lang, sige, pambahay Back to lang probinsya. ako. Oo. Back to probinsya, nakatsinelas, pambahay lang ako. Mm-mm. Tapos sabi ko, nagtataka ako, saan pupunta to? Wala kaming lakad,
sobrang ayos niya, nakasapatos siya. Sabi ko, nagpapabango pa, ang init-init. Saan siya pupunta? Mahal na araw yun, mainit eh. Summer na summer, around April. Tapos sabi niya, kasi dun sa probinsya namin, yung sa pinakalikod ng parang compound namin is parang malawak na, parang bukid. May bukid sa likod, tapos may malaking mangga. Tapos naalala ko may isang napakalaking mangga dun sa dulo, ang gandang silungan. Tapos pag upo ka doon, minsan mapapanood mo yung sanda. Pero bago ako nag-propose, kinuusap ko si tatay, di ba? And sinabi ko sa kanya na mahal ko yung apo po ninyo. And ganito ganyan. And sinabi niya, as long as alagaan mo, kung ano ang balak natin. And sinabi ko sa kanya, wala akong maibibigay na karabaw o anything. Pero ganito yung balak namin. And yun, nag-yes naman siya, nag-approve. Sabi niya, okay lang po sa amin as long as alagaan mo. So yan, sa araw na yan na sinabi ni Jess, pumunta kami sa likod, sa may bukid, sa may mangga, may karabaw na naglalakad dyan. And nag-uusap lang kami dyan sa damo. And sinabi ko sa kanya na, Jess, mahal kita. And sa lahat ng nakita ko sa'yo, gusto ko yung pamilya mo. Kaya nag-propose ako sa kanya, di ba? Naalala ko, miyak-yak pa ako. Siguro, seryoso ka kasi akala ko wala ka na talagang balak eh. Oo. Sabi ko parang, okay lang. Parang nag-give up na ako kasi, pauwi na siya, hindi siya nag-propose. So, akala ko talagang walang chance or nagbago ba yung isip mo. Pero, tuwang-tuwa ako. As in, hindi ako makapaniwala na just ganun kabilis. Diba? Engage kami. Engage agad. In just ilang buwan ng Oo, pag-uusap lang. ilang buwan. Then after that, Pero sigurado ako eh. yeah, sigurado ka, sabi mo. So, bale, after yung visit ko, doon nag-start yung LDR namin. And yun yung pinakamahirap part ng relationship namin. Kasi, nagkasama kami sa Pinas. Tapos, bumalik ako sa US, nagtrabaho. So, ang layo namin, baliktad pa yung oras namin. Bali, nag-LDR kami at hindi pa uso yung video chat noon. And sa barangay nila, wala pang internet na malakas. Kaya hanggang Facebook chat lang kami. Tapos every week, pumupunta siya sa bayan, nag-uusap kami sa video chat. Pero ang hirap, bumabili siya ng 100 peso calling card. Diba? At yan lang yung communication namin. For ilang buwan, diba? Sakto na. Sabi dito, mahirap bang long distance? Give advice sa mga fellow na LDR. Yes, totoo. Mahirap yung LDR kasi hindi mo alam kung anong ginagawa niya. Hindi mo alam kung okay lang siya. Alam mo yung parang napaparanoid ka na hindi siya nag-reply lang minsan, nag-message ka ulit, minsan tatawag ka ulit. Mahirap, kailangan ng tiwala kung anong ginagawa niya. Diba? Tsaka mahirap sa amin kasi nga, umaga niya, gabi ko. Super hirap. Matutulog pa lang ako, siya gising na. So, meron kaming parang konting parang mga 1 to 2 hours lang para mag-usap minsan. Kasi kailangan niya din matulog, may trabaho siya. Nagtatrabaho ako buong araw. Mahirap. Tama, mahirap. And sabi din dito, give advice sa mga fellow LDR. Yes. And yung pinaka-advice namin, kasi nag-LDR kami ng 9 months and ang layo-layo namin sa isa't isa. Pero nag-communicate kami everyday. Super communicate. Yan yung number 1, I think. Is dapat hindi yun nawawala. Communication sa isa't isa. And tiwala. Kailangan din ng tiwala. Number 2, tiwala. Siyempre, kung talagang, dyan papasok yung number 3 na kung talagang love mo yung isang tao, magtitiwala ka na kahit hindi mo siya nakikita, hindi mo alam yung ginagawa niya. Kung talagang mahal mo siya, magtitiwala ka sa kanya. Tama. Mahirap talaga yan. 3 lang. Communication, trust, love. Yan. Okay, anong sunod na tanong? Sunod na tanong is, sino daw ang mas malambing? Sino ang mas malambing o sino ang laging humahingi ng lambing? Ikaw. Hindi, ako ang malambing. I think, tama. Si Jake yung malambing. Ako yung... Pareho naman malambing. Actually. Sometimes pareho lang. Pero I think, mas malambing talaga si Jake. Siguro. Okay. The next is, sino ang mas mabilis mainis daw? Mainis. Alam na yan. Mabilis mainis si Jess. Pero hindi naman yung inis na... Hindi siya lagi naiinis, actually. Mga simpleng inis lang. Mabilis ma-stress. Yan lang. Sige, diba? yun na lang. Hindi naman masama. Okay. Okay, next. Ano ang first impression nyo sa mga in-laws nyo nung una nyo silang ma-meet? Ikaw muna.
okay, nung una kong ma-meet yung parents ni Jake, yun yung time na patapos niya yung mission niya Oo, and missionary pa rin ako. sinundo siya. Mm-mm. So, yung parents niya pumunta ng Pinas and si Jake, shinow niya lang lahat ng area na pinuntahan niya. Siyempre, lahat ng mga taong na-meet niya during yung mission Yung mga niya. close ko. Mhm. And naalala ko isang gabi, in-invite nila yung parents mo and ikaw, syempre, na mag-dinner. Sa bahay ng member, di ba? Naalala ko, sa gabi na yan, di ba, missionary pa rin ako sa wala pa kami, wala pa akong balak. Pero sinabi ng mama at papa ko na ang bait ni Jess, sabi nila. Pero sabi ko, oy, may boyfriend yan. Hindi pwede. Hindi pwede. Nakilala mo ulit pag unang punta mo sa US, di ba? Oh, yes. And then, nung nandito na ako sa US, nung first na nakilala ko na yung in-laws as, syempre, kami na ni Jake as mag-fiancé. Yung unang impression ko is, oh, wow. Nagulat ako, ang babait nila. They're so, alam mo yun, super down to earth. And Mabait sila. napaka-understanding nila and accepting nila, lalo na, syempre, sa akin, ibang culture. Parang takot sila kay Jake nung kasi first in the family na magkakaroon ng foreign na fiancé. So Oo, parang, tama. syempre as a parents din, parang nandun yung doubt Oo, na, nagwo-worry naman si mama konti. Sabi niya, sigurado ka ba na Chinese. kaya mo yung culture niya, na baka hindi kayo magkasundo? hindi tayo mag-click. Oo. Sabi ko kay mama, huwag kang mag-alala doon. Sigurado ako sa kanya. And tama, naging super okay yung relationship namin for ilang taon na. Na bale, nung 2012 kami kinasal, bale 10 years na last year. So mag-11 years na. So, doon, nakilala mo yung family ko and okay lang naman sila. Mabait sila lahat, di ba? Mabait silang lahat and naalala ko pinaka nagustuhan ko na super din nila sa culture as a Filipinas yung alam nila na hindi ako makakain ng walang kanin. Parang na-surprise ako. Bumili si mama ng Bumili talaga kanin. sila ng kanin na rice cooker. Just para lang talaga sa akin. Oo, mabait. Para ipakita na, alam mo yan, welcome. Oo, in-accept ka nila. Ay, ikaw? And ako naman, sa family mo, syempre, sa una sa family mo, nahihiya sila sa akin. Pero, as soon as nakilala ko sila, walang problema. Tinatagalog ko naman. And magaling din sila mag-English. Hindi sila nahihirapan. Pero sa bahay, parang wala lang. Masaya. Syempre, iba yung buhay probinsya sa buhay ko noon. So, medyo ako, nahirapan sa una. Pero as soon as na-gets ko, hindi na ako nahirapan, di ba? Yeah, and Naging parang natural lang. Yeah, I think naging click sila agad sa'yo kasi nakakita na parang napaka-natural mo. Walang halong plastic. And willing kang itry lahat kahit anong ibigay sa'yo na natin game na game. Oo naman. Anong sunod na question? How is Jake Jesse as a partner? Oh, paano nga? Okay, mauna na ako. Oh, Si Jake as a partner, ayusin mo. ayun. Ayusin mong sagot mo. Joke lang. Hindi. Si Jake as a partner is, I think lahat ng pinapangarap ng every girl. Grabe ka naman. Hindi naman sa nagiging exaggerated, but I think as a partner, he is mabait, napaka-caring, Ikaw din yan. napaka-understanding niya, Oo napaka-thoughtful, ba? napaka-generous niya, and ano pa? Tama na yan. Si Jess naman, kaya ako na in love kay Jess kasi maalaga siya. Kasi nung missionary ako, naalala ko, pumupunta kami sa bahay, sobrang siya, alaga sa amin bilang missionary ha. Tapos naging kami, after ilang years, super alaga pa rin. Naalala ko, nung first time pumunta ako sa Pangasinan, iba yung treatment mo sa akin. Like, super. Never ko naranasan yung babae na mag-aayos ng kuko, mag-aano pa ng tenga ko, tapos nag-aayos ng damit ko everyday. Nagulat ako. Sabi ko, wow. Totoo ba? Totoo ba to? Sabi ko. Pero hindi. Ginagawa niya lahat na yan para sa akin. At akala ko, baka dahil bagong relationship, hindi. Hanggang ngayon. All the way ba? Hanggang 10 years 10 years na, ginagawa niya pa rin. Lahat, ginagawa niya pa rin para sa akin. And ginagawa ko din para sa kanya, syempre. Hindi lang one-sided yung relationship namin.
Pero, yun, alaga talaga. Marunong siya mag-alaga sa akin. Normal na namin yun as, yun nga, as a Filipina partner. Parang normal na sa amin na yung talagang mag-aalaga ka talaga. Alagaan mo talaga, hindi lang yung mga anak mo. Or syempre, number one yung asawa mo. Hindi ko naranasan yan ever before. Okay. Best qualities, ayan na, nasagot mo na eh. Best qualities yan. Ni Jake, lahat. Okay. Sino ang madalas magtampo? I think parang nasagot na natin yan. Tampuro chiches. Hindi. Siyempre, natural sa babae na hindi mo maiwasan maging tampororot sometimes. Nagtatampo siya noon. Hindi. Sabihin kasi, parang isang way namin mga babaeng magtatampo. Dahil, alam mo, parang Nagpapakute, panginis. Parang, Yun yung sabi ko, kung gusto niya magpakute sa akin, huwag magtampo. Pakute na lang. Huwag magtampo, panginis lang yan. Tapos, okay, next. sino mas magaling magluto? Pareho lang. Pareho. Diba, si Jess, specialty niya Filipino food, syempre. Yung specialty ko naman, Kahit iba, American food, ganyan, Italian, Mexican. So, parehong kami passionate pagdating sa luto, diba? Kaya, mahilig kaming magluto. I think palitan lang kami sa pagluluto. Oo. Pero sa pagbe-bake talaga, mahilig ako mag-bake. ito po ang madaling. Desserts, cookies, Kahit cakes, ano. I rolls. think yan yung isa sa passion mo is mag-bake. Tama. Madaming din nagtatanong to sa'yo. Lagi tinatanong nila. Sabi, ano daw ang work ni Jake and Jess aside from social media? Yung trabaho ko ngayon is work from home ako, sa computer ako. Quality control ako sa may isang company na pang disaster relief. Kung may hurricane dito sa US, yung company namin bahala mag-ayos ng mga bahay and ako yung quality control sa company na yan. So, work from home ako, full-time job, and social media is pang side job lang. Ano lang, libangan lang Oo, namin. libangan lang. And ako naman, sa bahay lang. No. Ngayon, Mother. full-time mother. Oo. Charot. hindi, sa ngayon. Pero as soon as, siguro pag nasa full-time school na yung dalawang bata, pwede na din akong mag-work. Nagtatrabaho naman siya noon pag wala pa kaming anak. Tapos, tumigil muna. And by that time, nag-start tayong mag-build up ng anong gustong career. But right now, meron akong dalawang license. Isang dental assistant license, tapos isang adjuster's license. Sa insurance. Sa Oo, insurance. tama. So, kahit ano dyan in the future is pwede pwede natin na. i-pursue. Tama. At least meron tayong backup. Darating yung time na gusto nyo mag-retire, saan nyo gusto tumira, US or Pinas? Yung balak namin, buong marriage namin is mag-retire sa Pinas. If ever mag-retire. Hindi ko alam. Pero ang gusto talaga namin is tumira sa Pinas. Kahit hindi mag-retire, kung may trabaho sana ako, Kung may magandang opportunity kung may sa opportunity, Pinas, oo. pwede sa Pinas. Gusto namin sa Pinas talaga tumira, di ba? Kasi maganda yung values ng mga Filipino and maganda din doon, masaya kami. And At I think parang gusto din natin, okay, mag-start mo na yung mga bata dito para matuto sila ng culture ng US. And then sa Pinas tayo for a little while para Oo. matutunan din nila kung paglaki nila maganda. sila mismo yung magbabalance na Oo, and tama. makaka-realize kung ano yung mas para meron silang choice. yeah, Kung tama. saan nila mas gusto, Pinas or America. Nasa kanila. Pero pag sa amin talaga ni Jake, ay, Gusto namin sa Pinas. Oo. Kasi mas simple. Gusto namin yung simple, tahimik lang na buhay. Tahimik. Yun yung gusto ko, tahimik. Tahimik. Oo. Kaya titira daw kami sa kabundukan. Sarap. Pwede naman. And Message to each other and advice to all couples or anyone na nasa interracial marriage. Interracial. Kaya, iba talaga yung dalawang culture namin. Yung paglaki ko is ibang-iba sa paglaki niya. And syempre, ako marunong ako mag-Tagalog so mas madali para sa amin kasi naintindihan yung culture niya, naintindihan yung background niya. As soon as pumunta siya dito, naintindihan din niya yung background ko, nakilala niya yung family ko. Dito sa bahay, kumakain kami ng Filipino food, tapos kumakain din kami ng American food. Tinuturoan namin yung mga anak namin ng English at Tagalog. Interracial marriage, mahirap sa una kasi magkaibang culture, magkaibang kinalakihan, magkaibang background. Pero I think kung accepting silang both and walang kung equal lang na accepting kayo pareho, mag-grow kayo to each other. Alam mo, tama. yung parang walang sapilitan na, o dito ka lang magstay sa culture na to kasi nandito ka, or vice versa. Dapat equal lang. Tama. Dapat
accepting kayo sa isa't isa. At syempre, respect. Oo, Respect sa syempre, magkabilang oo. culture. Kasi kung wala, Kailangan respect. Mm-hmm. Kung may nakakita akong medyo weird noon, na nakikita ko yung ginagawa ng family niya, hindi ko sinasabi, oy, weird yan, wag mong gawin yan. Sinabi ko, oh, bakit nyo ginagawa yan? kundi nagiging curious. Oo, Kasi ayun pa pala, curious. dapat accepting. Oo, super. Accepting sa both. Tama. Kung anong meron sa kabila. Ayan. Oo naman. Mm-mm. Okay, yan na. Last na. Message mo daw sa akin. Message ko sa'yo, siguro yung message ko lang is masaya ako sa relationship natin ngayon. At alam ko hindi naman magbabago kasi 10 years na tayo and ginagawa pa rin natin yung ginagawa natin sa una. Parang nasa dating stage pa lang tayo. At ganyan pa rin yung buhay natin. Masaya lang, super communication tayo, super flirty pa rin sa isa't isa. And yun, masaya. So, lalo na ngayon. Kumbaga, anong tawag doon? May sinabi sa parang the fire burning, sabi nila. tama. Yan, sa isang relationship. Yan yung ginagawa namin. Keep the fire burning. Diba? English yan. Ilocano nga. Ilocano. Hindi, ang message ko naman for you is sana hindi ka din magbabago. Ayun, so maraming salamat po sa lahat ng mga katanungan na yan. Madami na yan. At kung may mga questions pa kayo, sabihin nyo lang, mag-comment po kayo. Gusto ko din magpasalamat sa mga bago natin subscribers. Welcome po sa aming channel. At sa sunod po ulit, ingat po kayo.